Sige in future plans, Leo Banda. Patukar lagi ha. Kumbaga 10 years from now, syempre 10 years older ka mo. Ada namang doon kami. Actually, bisan ito ikaw dyan ka to Davao, ako na ka to ka Manila, noon na Hiraal, Carl na din. Actually, nagupod kami nagtulong ako po na Manila, gyapon. Nanguli na lang kami rin ni Kojak, nag-Cebu, nag-Davao. Pag-uli ni Kojak, ano ka lagi hapon? Kumbaga, music lagi hapon, kabugsarang ka lagi hapon, solid lagi hapon ka. So magtirong kami ngayon sa Tacloban, we make it to a point nga at least naman lang makatukar kami sa bro. Makatukar nga, makainom. Makatukar nga makakirignom, magbanding. Actually, iniha nga higayon ba? Akong pinigin talinguha ba nga? May interview kami kay Lagas na ang ato i-Kendall be, i-Kendall. Saan mo kuno kamo magkakompleto? Usually na mo natukuan ni Kojak kung saan niya makauli. Pag uli ni Kojak, bisan uray Kendall, nag-message siya kay iya. Ngay Kojak aade kung pwede magkadahin nga higayon ba? Given a chance. Salamat to. Message ko yung Chibom, nasa ni Kendall nga message Chibom, ikaw. So amat to, nag-okay man ang schedule. So mapay nala, natabuin niya na. Game, Kay, ganado. ambot kung saan rin isunod mo tatabuli. Para haton makabatch. Sige. Yung nagbabanda yan. Kuanla, padayon lang ka mo, pagtukar, tapos pinaka-importante, iglaw ni youth ko, yung members. Okay, Pati ka pang fans, aside on fans. It fans. Maabot ito, maabot. It fans, baga Just for it fans. comes and goes. Baga ulpot, mawawara. Pero ito yung mga kabanda, na ko dito. Danin makikilala mo, danin di mo mainumduman nga. Dahil hindi rin mo naninumduman kung yung ngaran nito. Kay may mula. Ini kasi, family na kasi ini. Ganin para hit mga amon mga kuya gihapon nga baga it's never too late kung baga gusto niyo mag-quanti passion. It's never too late mga kuya, mga ate. Kay mga kabatch man lang kita. Mga kito 12 mo. Mga kito 12. siguro sa gap nga maakon mga kuan. Never make it as a kuan career. Para lahat ako na. Imo wala itong hobby. Ito nga imo mo nga career. Magiging maabot it time nga magiging makapoy na hiya, mahubya na hiya. Himo wala iya kuan nga something pan-unwind mo. Outlet ito, mo, quantum. Pero may never nagkip make it ibang that tao fun. nga amot era kair talaga. Oo. Pero para akon but Base ay mo kuan. Maramang kita nga income hit banda din eh. Di man kita parehas. Kailangan ka sumikat para ka makabuhihin sakto. So, para ako na mga kabataan, bago nga tubo, seryosuhit music kung gusto niyo, pero ayaw kalimting, ayun niya, di rin niya pang pakabuhi pa, or di rin niya, kumbaga, Source of income. source of income ba? Seryosuha kay, maulpulit panahon, ito pag sineryoso, for example, ako, nagginitara ako, ginseryoso ko, dako makikita ni mga posibilidad nga damot na-appreciate nga tao tungod kay ginhimo mo ito iya. Makakabuli gagap itong bago nga mga ulpot ng mga tao, may makaka-appreciate tayo mga kalagsan. Seryoso ako natin binihimo, pero tigam ni nga inhiya di rin yung source in income. Kumbaga passion mo, igduso ito, ma-open niya nga, for example, may mga anak nila, ma-open niya nga Stress. gipapakita niya pa mga anak niyo. Kay nalilipay kabataan ada ka stage natukar irito gid susun artist mo pa duro. Ako diak nagbabasol nga ano una nagiginitara ko pero ka oras nagpipinamatin music nag-iisog ng tagkag anak nakadisturbo na ako pag-eskwela tungod nagpagbanda-banda. Pero dira kito nagbabasol kay yan may mga tao nga naka-appreciate na akong ginimo. So, para ba ito, kumbaga, isa rin pa, kung may da ka good direction, nga mo tim direction, makukuha mo ito katapusan. alam may naka one direction. One Direction One la. direction. Banda na ito ba din? Amo nak ng mga abdan kasi ng mga banda. One Direction. So, para ako namula ito, focus. Kung ano man kung di mo bubuhatin focus. Kung may da ka music, i-focus ito ya. Kung may da ka
imuliwat karir, i-focus ka pa, pero pwede matira, kumbaga, kahuman ni Madi, may naka ibaliwat nga sideline. Music liwat. Before ako Message. magyakan na class message, again, rap, damo nga salamat. Salamat, yeah. Opportunity. And again, iton Cerebro, iba't nahatag ha, para ha Region 8. Pantukar, wari, nothing like Cerebro. Pantukar, and then, it's support. I-follow niyo ito na One Cam One Shot Yes! sa YouTube. Follower. Na-follow gyap ako. May Instagram ba? Waray pa. Kayo di rin pamawapit ang cellphone. Sige. Flashlight series pala. Boss! Boss, di pa mawapit. Wala kita Instagram. Di na uri kita at kuhan. Bakit ako Bisan boss, kita pwede mga- nila binayaan. Anong mga kumba? My phone Galaxy. Ngan, kung na banda, love your bandmates. Chemistry. Importante good science. We are Happy Hunting Grounds. Please click the subscription button. K-Box K-Box TV. One cam, one shot.